post tabs. Rescan your Digiboxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Regional News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel, nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Regional News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Friday! Grabe! Friday na naman! Last day naman of the weekend. Ano ba yan? Nabulol ang aga-aga. And magkakasama pa rin tayo. Kaya sa mga maagang pumasok na sa aming live stream, maraming salamat. Good morning sa mga nanonood sa amin sa TV. Good morning po sa inyong lahat. Tutok-tutok lang, wag kayong aalis dahil ngayong morning, punong-puno ulit tayo ng kung ano-anong pagkikwentuhan. Mapa-serious man yan o nakakakilig, nakakabilib, nakakamangha. Meron yan dito. Randy Guzman, makakasama nyo. Yan! Thank God it's Sahod Day. Sahod Day. Wow, wala Iba. pa. Ayun. Thank God it's Friday, mga kabalitaktakan. Kaya naman, gising-gising, bangon-bangon na po ngayong umagang ito ng Biyernes. Naku, wag nang tamarin kahit last day na yan ng pasok, ibigay ang 100% na effort sa trabaho, sa pagpasok, kung ano man yan, sa eskwela, para naman happy-happy ang ating weekend at wala tayong pagsisisi, di ba? Makakasama niyo po Charles Limon sa diskusyon at tawanan. Kaya naman po, shoutout po sa mga nanonood dyan sa Pugo, dyan sa Irisan, kasi nakikita namin nung nanonood kayo sa aming TV, so pwede nyo po kasi kaming mapanood sa aming TV na. Saan ba nila tayo pwedeng hanapin, Charles? Ayun, pwede nyo kaming hanapin, mga kabalitaktakan, sa Channel 12 or Channel 20. Diyan po sa bandang Irisan, pero doon sa iba pang mga lugar, hindi ko alam kung ano yung exactong channel. So, i-riskan nyo lang po yung mga Digibox niyo, hanapin nyo po ang Highland TV Channel 44. Pero dito, nanonood ako kagabi. Iba Channel 13 tayo. So, saan ka magkakaiba pala. nanonood? Dito sa, Sa studio. monitor natin. Alright. So, i-scan nyo lang yung mga Digibox, ipihit ng ipihit lang. Oo, tama. Pero kung dun sa mga gusto naman na phone lang muna dahil nakahiga pa o kaya'y pauwi o kaya'y papunta na sa trabaho, mapapanood nyo po kami sa Regional News Group RNG Luzon. Meron din po kami YouTube channel RNG Luzon sa mga gusto ng updates, kung ano-ano mang mga, alam niyo yun, mga pahapyaw lang na mga kaganapan. Pwede nyong bisitahin ang iba naming mga social media platforms like Instagram, Twitter, and TikTok. RNG Luzon, nag-iisa, wala ng iba. Yan, nag-iisa, wala ng iba. Watch out also for yung iba't ibang mga posts namin. Kung minsan kasi may breaking news, yes, diba? Oo. Pero ngayong umaga, dito po sa Baguio City na yung ibang nating mga kabalitaktakan dito sa Baguio City, medyo masaya ata kayo kasi ang Baguio City po ay nababalot ngayon ng fog. Kaya naman sa mga driver natin, ingat-ingat dyan at upang ating tignan ang ating lagay ng panahon, natin pong silipin ito sa update ng Pag-asa ngayong May 13, 2022. Ang araw ay sumikat kaninang 5:30, mga kabalitaktakan, at inasan nitong lulubog mamayang alas 6:12 ng hapon. And ang pinakamababang temperaturang naitala po dito sa Baguio City ngayong araw na ito ay 17.6 degrees Celsius at inaasahan
na iinit ito mamayang tanghali hanggang sa hapon sa 25.6 degrees Celsius. Sa mga kabalitaktakan natin, medyo makakaranas po ang Baguio City ngayong araw ng makulimlim hanggang sa maulan na panahon. So mamayang bandang alas 12 siguro or bandang alauna, asahan po ang pagbuhos ng ulan dito po sa Baguio City at sa iba't ibang parte po ng Cordillera. So, payo natin, mag-bound po kayo ng inyong mga payong, mga kapote para po ligtas kayo sa para maprotektahan ang inyong mga sarili mula sa ulan at maiwasan ang pagkasipon. Yes, ang sabi nga na po namin kanina, na yung mga motorista, nabulol ako doon ha. Sabi po namin kanina, yung mga motorista po natin dyan, wag po kayong magmadali, mag-ingat-ingat po tayo. Kung kailangan nating magbigay sa mga makakasalubong natin, magbigay po tayo para maiwasan po natin ang mga disgrasya. And sa mga tumatawid din, look to your left, look to your right, bago tumawid kasi nga masyado pong foggy ngayon. And anyways po, ayun, medyo malamig. So, kayakap na lang ang kulang. Wow! Hindi, kape. Kape. Alam mo yung umagang-umaga, nagkakape ka lang, wala akong ginagawa. Pero, tapos nanonood ka ng morning balitaktakan. Oo, pero ako ang gusto ko pag morning malamig, kaya batang 90s ako mamaya. Ayun. Sige, mga kabalitaktakan, lipat naman po tayo dito po sa labas muna tayo dito sa Pilipinas, mga kabalitaktakan. Punta tayo ngayon dyan po sa Ukraine dahil tiniyak po ni President Volodymyr Zelensky na babawiin po ng Ukraine ang lahat ng mga nakamkam na mga lupain ng Russia sa pananakop nito sa Ukraine. Naku, hindi talaga tumatapos-tapos rin. And iyon nga po ang tiniyak ni Zelensky sa mga kababayan niya sa unti-unti pong pag-abante ng mga Ukraine forces or unti-unting pagbawi po nila ng iba't ibang mga teritoryong sinakop po ng Russia. So, ayon po kay Zelensky, and I quote, "This war will end for Ukraine when we restore our unity and our territory." Yan po yung naging parte po ng public speech ni Zelensky sa Kiev, kung saan tiniyak po niya ang kasiguraduhan na mababawi po ng Ukraine ang mga nawalang mga lupain o teritoryo mula po sa pananakop ng Russia. So, isa din po sa mga critical na binabantayan, kung mababawi po ba nila ang Donetsk at Luhansk territories of Donbas region dito sa Ukraine, kung saan pinili po nilang humiwalay na sa Ukraine. So, they want to split from Ukraine. So, nakipag-anib sila kay Russia. Alright. Pero ayaw bitawan ni Ukraine. Pero, depende na lang siguro kung ano ang magiging pasya ng mga Ukrainians and yung mga nandoon sa Donbas, sa Luhansk, kung babalik ba sila sa Ukraine or tuloy na lang na makikianib sila sa Russia. Kasi yung mga region pala to, they are Russian speaking. Yes. So kapag Russian speaking, siguro nakuha na din nila yung kultura nila. Sige, punta na lang kayo dyan sa Russia. Pero yun po ang tiniyak ni Zelensky na mababawi po nila ang mga sinakop na teritoryo ng Russia. Yes, kasi they should always, pero yan Ukraine or Russia ang masasabi ko lang, they should always listen to the voice of the people, kung ano yung gusto nila, para maiwasan yung mga ganyan. And sana naman matapos na itong war. And dito sa Philippines, malayo naman na magkaroon tayo ng mga ganyan. However, we are still having internet wars. Ang buong Facebook natin ay tungkol pa rin po sa halalan 2022. Hindi pa ba tapos? Oo, hindi pa tapos. And alam nyo ngayon ay halos malapit na 98% na po ng mga polling precincts, clustered precincts ay nabilang na po. And may mga mangilan-ngilan na lang pong natitira, parang halos 1,700 polling precincts na lang po. And sa ngayon po, ang ating nangungunang presidente ay si Bongbong Marcos. Sa votes na 31,104,175 votes. Pumangalawa pa rin po si Leni Robredo sa 14,822.
14,822,051 and pumangatlo si Manny Pacquiao, Yan. 3,629,805. Dito naman po sa Vice President, nangunguna pa rin po si Sara Duterte, 31 million, Kiko Pangilinan, 9 million, Vicente Soto, 8 million, and then sa Senators po, Robin Padilla pa rin, 26 million, Lauren Legarda, 23 million, Ravi Tulfo, 23 million, Gatchalian Escudero, parehong 20 million, Villar, Cayetano, nasa 19 million, Zubiri, 18, Ejercito JV, Hontiveros Risa, parehong 15. And ang pinaka number 12 ngayon ay si Jinggoy Estrada na merong 14,966,000. So malapit na mag-15. However, Jojo Binay mukhang hindi na siya makakahabol pero hindi Hindi natin na. alam dahil 13,182,285. So ito ay parang 1 million mahigit or 2 million less than 1 Less million than 1 but million. na siya from Jinggoy Pero kahapon, Estrada. ganito din yung Yes, placement, ano? Yes, it's the Oo. same. Same pa rin ito sa kahapon. So, siguro kaya nga nagkakaroon na po ng mga presumptive Na mga senador, Yes. Vice President, Vice and President. President. Yes, and yun nga, iba't ibang grupo pa rin ang patuloy na nagpro-protesta. Ano? Parang kahapon, Charles, may mga may ibinalita ka nagprotesta. Kasi nung isang araw, Dyan sa Malcolm Square. yes, nagkakasagutan po ang ating mga Yung mga kakampings and kakamping ating saka mga mga uniteam. BBM. Yes, medyo nagkakasagutan po sila dyan and hindi natin alam. Pero nag-live si Mother Lenny, no? Oo. Kasi Mama Lenny ang tawag nila. Nag-live siya, nakakatuwa yung live niya. Alam mo Ang ba dami yun? yung mga binigay, Yun. binigay sa kanya Mga binigay all the throughout. campaign. Ang ganda. Ang ganda lang Nila na live tingnan. stream niya, mukha daw tuloy what's in the bag. Sabi pa nga niya Oo. doon, not for sale, okay? For live only. Oo, pero okay lang naman ano. We're glad that she's still happy even though yung kung ano man ang nangyari dyan po sa halalan. And siguro si BBM na talaga yung uupo na presidente ng Pilipinas. But for now, wala pa namang proclamation po ang COMELEC. So we are still calling him as a presumptive president na uupo dito po sa ating bansa. And good luck sa ating mga nanalong mga senador. Naway panindigan nyo po ang pagiging senador nyo. Yes, at sana madami po tayong magawang mga proyekto at pagbabago sa loob ng 6 po na taon. Pero ang isang hindi nagbabago ay ang ganda ng Tuba Benguet. Oy! Kaya naman atin munang silipin. May konti kaming pasilip dito pa rin sa Aran Cave. The Highway of Discoveries, yan ang Tuba Benguet. From breathtaking agritourism sites located at Marcos Highway to thrilling ecotourism spots situated at Cannon Road, siguradong achieve ang bucket list mo dito. But if you're looking to experience one for the books, silipin natin ang isang must-try destination na swak sa mga adrenaline junkies. 45 minuto mula sa town proper ng Baguio City, mararating ang Barangay Twin Peaks kung saan makikita ang Aran Cave. Babagtas muna sa ilog at magte-trek ng 15 minuto upang makarating sa kuweba. Isimula ang inyong spelunking adventure sa maliit na butas. Laging pakinggan ang kasamang guide para sa tamang teknik pagdating sa mas mahihirap na pagsiksikan. Pagkatapos ng ilang sandaling pagni-ninja moves, tatambad ang nagagandang natural rock formations na perfect for a groovy. Mag-rappel pababa and let's test those muscles.
Sunod na makikita ang malakristal na tubig sa unang talon. Muling mag-rock climb at mag-rappel upang makarating sa pangalawang talon. But the challenge doesn't stop there dahil bago makalabas sa Aran Cave ay kailangan sumiksik sa tinatawag na woman's womb. Bakit nga ba tinawag itong Aran Cave? Kwento ni Eric Wayan. Stories ng mga matatanda noon is that may nakita daw silang mga dalawang malalaking aran na sinasabi ng mga locals dito. So yung mga aran daw na yun is that matatangkad na tao or sinasabi nilang higante. Yun po yung bali-balitang mga stories. So yung sa doon nila nakita yung mga gamit ng mga laborers nila na nawawala. Inaasahang magbubukas ang Aran Cave sa publiko ngayong taon ayon kay Elmer Montino. For the Aran Cave, for the meantime, the Aran Cave is closed, but we are planning to open the Aran Cave after we finish the management plan. But when we open it, the Municipal Tourism Office and the Barangay Tourism Office of Twin Peaks and Country will be there to cater the queries of our interested tourists. Kaya idagdag na ang Aran Cave sa iyong bucket list and start your tuba adventure. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw. Para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. For better life. Best sellers that we have are the pork sisig, sizzling liempo, quarter leg, and then we have the sizzling beef pares as well. Bazaar Music offers a complete line of musical instruments. Bazaar Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bazaar Music, bringing music closer to your hearts.
At nagbabalik ang Morning Balitaktakan. Ngayong umaga po ating pasadahan ng mga balitang nakalap sa Luzon headlines kahapon. At inaunang tignan ang patuloy pa rin na pangangalampag ng mga supporters ni VP Leni Robredo ukol sa resulta ng halalan. Narito ang report. Imbes na pink, itim ang suot ng mga supporters ni VP Leni Robredo. Paraan daw nila ito upang kondenahin ang umano'y maruming halalan. Dahil ngayon po marami pong mga votes daw na hindi counted or iba yung lumabas sa resibo ng mga boto, mga nasisirang machine. Even in Mindanao, nagkaroon ng very violent na nangyari sa mismong halalan. Kaya yung ilang mga instances na yun, pinapakita kung gano'n natitint yung dapat sagrado nating halalan na pagpapakita sana ng democratic na kahilingan ng mamamayan. Kasama din sa protesta nila ang pagkondena ng panunumbalik sa kapangyarihan ng mga Marcos. Marcos presidency partnered with the Duterte presidency ay ilan sa pinakamalalagim na taon para sa Pilipinas, hindi lang in terms of human rights, kundi even this Duterte presidency, marami tayong naranasan na napaka-inutil na sagot sa pag-manage ng pandemya, napakaraming nagutom, nawalan ng trabaho, edukasyon, even health services, ganyan. Nagsagawa ng kilos protesta ang mga supporters sa Malcolm Square, bit-bit ang mga posters. Isa sa mga nakiisa sa kilos protesta, si Jean. Tindig tayo ngayon kasi ayaw natin na mawalan ng saysay ang ipinaglalaban ng mga maralita, ng manggagawa at ng mga magsasaka. Pero sa kalagitnaan ng protesta, hindi nagpatinag ang mga BBM supporters. Tumigil na po ba sila? Dapat na ba silang tumigil? Tumigil na. Sa opisyal na pahayag naman ng UP School of Statistics, malabo ang sinasabing dayaan sa halalan. Paliwanag ng grupo, ang 68-32 na ratio sa resulta ng halalan ay hindi ebidensya ng pandaraya. Pinuna din ng grupo ang mga kumakalat na analysis sa mga nagsama-samang boto sa bawat update ng COMELEC. Ayon naman sa grupong Movement of United Mothers Against Terrorism o MUM, malinaw ang pasya ng taumbayan na ipinagkatiwala kay BBM at Sara Duterte ang pamamahala sa susunod na administrasyon. Yun nga lang ay may mga grupong ayaw kilalanin ang resulta ng halalan at ang masaklap ay nagpapakalat ng impormasyong balot ito ng pandaraya. Giit ng MUM, ang mga grupong ito na kaalyado ng CPP, NPA, NDF ay nagpapanggap na protektor ng demokrasya. Panghuli, umapila ang MUM sa mga taga-Cordillera na isantabi ang mga panawagan dahil ito ay panggulo lamang. Plano ng magiging bagong kalihim ng DepEd na si Sara Duterte na ibalik ang mandatory ROTC. Hati naman ang opinyon dito ng mga apektadong kabataan. Narito ang report. Yung mga gangster, yun ang problema doon sa may gansa eh. Sa loob ng 3 dekadang pagbebenta ni Nieves sa Burnham Park, saksi raw siya sa mga kaguluhang dala ng mga pasaway na kabataan. Yung mga nagbabatuhan ng ako tagatawag ng pulis eh. Sa City High, marami kasing dyan. Nagbabatuhan sila ng bote doon sa may gansa. Para raw mabawasan ang ganitong mga insidente, pabor siyang ibalik ng mga paaralan ang Reserve Officers Training Corps o ROTC. Disiplinaryo naman ng mga sa ROTC, di ba? Pabor kayo? Pabor ako. Hati ang opinyon dito ng mga apektadong kabataan. Malaking tulong po dahil po malaking tulong po sa sa pag-build up ng katawan ng isang estudyante sa ng stamina. Feeling ko yung mga na lang siguro yung mga may gusto lang kasi hindi naman lahat ng kabataan is pare-parehas po yung capability at saka yung tawag dito yung
ability nila kung paano sila pumasok sa ganong sa ROTC. So isa ang pagbabalik ng mandatory ROTC sa mga paaralan sa isinusulong ni Presumptive Vice President Sara Duterte. At kagabi, mas naging malaki pa ang tsansang maibalik nga ito matapos i-anunsyo ni Presumptive President Bongbong Marcos ang kanilang unang hakbang para sa bansa. That our incoming Vice President has agreed to take the brief of Department of Education. So si Inday Sara, sabi niya kaya niya, tinanong ko sa kanya kung kaya niya yung trabaho dahil mahirap ang trabaho ng Secretary of Education. Pero nag-agree naman siya at palagay ko kasama na diyan dahil she is a mother and she wants to make sure that her children are well trained and well educated, and that's the best motivation that we can hope for. Sa pahayag naman ni Presumptive VP Duterte kanina, ang plano ay may kaugnayan sa hangad niyang tumulong sa pagpapatibay ng pagmamahal sa bayan at disiplina ng mga susunod na henerasyon. Taong 1922 nabuo ang kauna-unahang ROTC unit sa Universidad ng Pilipinas. Sinundan ito ng iba pang mga paaralan. Taong 1935 naman pinirmahan ng nooy presidenteng si Manuel Quezon ang Commonwealth Act 1 o ang National Defense Act of 1935 kung saan ginawang mandatory ang ROTC sa buong Pilipinas. At noong World War II, naging kasangga sila ng sandatahang lakas ng Pilipinas sa paglaban sa mga Hapon. Naging optional ang ROTC taong 2001 dahil sa isinabatas na National Service Training Program Act of 2001. Pinag-aaralan naman ng pamalang lungsod ng Baguio ang panunumbalik ng mga staging area ng Itogon ng mga jeep sa Itogon. Ating alamin sa report na ito. Plano ng pamalang lungsod na i-develop ang Lacandula Street. Pero bago ang development, iling ng mga tsuper ng jeep at mananakay ng bayan ng Itogon na ibalik ang paradahan nila ng jeep. Appeal to them to not to forget humanity. And we appeal to them na sana yung last na appeal natin is yung lahat ng associations, PUJ associations, ibalik kahit na one slot per association, PUJ association. Tapos yung paradahan is slant sana siya. So ang response ni Mayor doon that I remember is he's going to issue an EO for a 2 weeks experimental, no? Hilig nila na ang buong one lane ang gamitin. Yun lang ay may kalituhan dahil dapat hindi buong lane ang gawing staging area para sa experimental stage. Parang merong misunderstanding doon sa pag-request ng pag-implement ng tinatawag nating experimental. I will inform the mayor yung napag-usapan at may pakita sa kanya, and hopefully we will be able to resolve this particular misunderstanding sa pag-maintain ng ating mga roads saka sa management ng mga jeepney associations within the area. Payag naman dito ang Barangay Kagitingan na siyang may sakop sa lugar. Kaya nga kung sa aming mga opisyal, mas gusto na namin na maibalik yung mga asosasyon kahit na tigi-isa lang na jeep na agsinsin no black da ako. Di ba? At least, ang city may pakinabang, ang barangay may pakinabang, lahat would benefit kung ano yung nasasakupan natin. Ikinatuwa naman ng mga driver at mananakay ang pag-aaral. Masyado raw kasing malayo ang paradahan na ngayon ay nasa Happy Glen Loop. Kung sa Happy Glen, mas mapuporwisyo ang tao kasi maglalakad pa sila. Lalo kung may mga bagahe. Ganda sir, para hindi naman malayong nilalakad namin. Lalong-lalo na pag tag-ulan. Mababasa kami. So okay lang sir na dito yung Tatalakayin pa ng Transport and Traffic Management Committee ang nasabing suhestyon bago ilabas ang executive order na magpapahintulot sa pag-aaral. At yan po ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines. Tumutok muli mamayang alas 6 sa Luzon Headlines at mamayang alas 6:30 sa News Force North Luzon. Tutok lang magbabalik po ang Morning Balitaktakan.
first and only 5-star mountain resort in the Philippines is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. Linisin ang fan blades ng electric fan para mas malakas ang buga ng hangin pero mas matipid ang konsumo sa kuryente. Kung gagamit ng aircon, isara muna ang mga pinto at bintana para mas mabilis lumamig ang kwarto. Siguraduhin ding malinis ang aircon filter at condenser. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. Isang pahid ka lang. Dahil walang out sa POW! Waday sa'y labi ay iyak na nasasaan. Iyak iliw-liwanan nam kuy na problemaan. Parang kud adikta ng rikna mailag-anan. Tamaning-hingan sa problema uray numamingsan. Sik adi na ilak, sik ay nasiputak. Na idumdum ay pintas, sik adi ng ilaan. Rosas ay papel, tanan ang amuan. Sa iyak may nang ilaan, sa rupam ay kapipintasan. Rosas ay papel, tanan sa sabatan. Sa iyak may nang ilaan, layata ay hati kang kipusa. Sa iyak na namnaman, watak pa'y man isa. Sikay man papaisang sakit, nuwada pa'y di problema. Sabay kumaadit, way agaw ay man karwata. Tahi pailak ang sika, layat magay patinggana. Sik adi na ilak, sik ay nasipunta. Na idumdum ay pintas, sik ading ng ilaan. Rosas ay papel, tanan ang amuan.
ay kapipintasan. Rosas ay papel, tanan sa bata. Sinayakbay ng ilaan, layata ay hindi ka kipusa. Ay hindi ka kipusa. Rosas ay papel, din tanan am-amuan. Sa yakbay ng ilaan, sa lupang ay kapipintasan. Rosas ay papel, din tanan sa bata. Sa yakbay ng ilaan, layata ay adi ka gipusa. Grabe naman, Mr. Dwayne Jones! Thank you po. Nako, ang galing naman nun. Ano yun? Rosas ay papel. Opo. Wow. Mr. Dwayne, bago natin pag-usapan yung rosas ay papel na yan, pwede mo bang ikwento sa amin kung ano ang trabaho mo talaga? Singer ka ba talaga? Kasi balita ko, bukod sa pagiging singer, isa ka pa daw, Bale, minero po ako. Isa po akong small scale miner. Dito nga naman talaga sa Cordilleran, madami talagang mga minero. And ang mga minero natin, guys, ang mga minero natin ay mga talented at kasing gwapo ni Sir Dwayne. Sir Dwayne, kailan ka nagsimulang kumanta? Bale, nagsimula po akong kumanta nung 2018 lang po, ma'am. 2018. And after nun, sir, anong nangyari? Paano ka napunta na dito no, sa may sarili ka ng kanta, itong Rosas ay Papel? Paano yung naging mo doon? Process o way kung hanggang saan ka nakaabot ngayon? Actually, hindi pa po ako kumakanta nun. Nung 18 po, bale, tinawag ako ng aking kaibigan. Best friend ko, si Jayo. Yan yung kadugo ko dati. Tinawag ako sa isang gig. And then wala siyang gitarista. So, gitarista muna ako. Wow. Gitarista muna ako. Bali sa instrument lang kasi ako magaling, ma'am. And then, nung pinush niya ako ng pinush, kumanta ka. Ganyan. And then, trinay ko nga kumanta ng mga isang kanta sa isang set, dalawang kanta, hanggang sa nag-try na akong magsulat. So, magsusulat nga ako, at least pag nagkamali ako, at least sulat ko naman. And then, sir, na-release na nga itong Rosas ay Papel. Sir, pwede mo ba sa akin ikwento ano nga ba ang ibig sabihin ng Rosas ay Papel, tungkol saan ba ito? And of course, no, yung mga kabalitaktakan natin, anong siya, sir, language? Kankanai po. Ayun, may mga kaibigan tayo, kabalitaktakan tayo na hindi kasi nila alam or maintindihan ang kankanai. Pero pwede mo bang i-explain sa amin kung ano po ang ibig sabihin ng Rosas ay Papel? Yan, so yung Rosas ay Papel po na kanta, bale, sa antang yun po, sa isang rosas na papel, doon po sila nagkakilala. Wow. Yun. So parang, ano mo yung high school crush? High school crush na bibigyan mo ng gagawa ka ng rosas ay papel, tapos bibigay mo sa crush mo, and then magkakakilala na kayo. Yun, so yun yung parang yung sinasabi ng kanta. Dahil sa rosas ay papel, doon tayo nagkakilala, doon tayo nagmahalan. Yun. Sir, syempre, ano naman ang inspirasyon mo no habang sinusulat mo iyong kantang ito? Yung mga pinagdaanan ng bata, yan, mga high school crush, mga puppy love, mga ganyan. Puppy love, opo, sir. Sir, nabalitaan ko meron ka daw baby. Pwede mo ba sa amin ikwento kung okay lang po sa iyo? Ito nga, dahil nakakapagsulat ka nga ng mga love song, matanong ko lang kasi sabi kanina, no? Siyempre ako marites ako Ang sabi po, kahit puro daw love story ang sinusulat mo, medyo sawi ka daw sa pag-ibig. Pwede mo bang ikwento sa amin, sir, ang iyong pagkasawi sa pag-ibig na yan? Yan, bali, isa po akong single father. Yan po. So, meron po akong isang anak, 9 years old po. Bali, siya po yung inspiration kung bakit ako nagpupush, bakit ko ginagawa to. Para makita niya, pag laki niya, at least may natutularan siyang maganda.
galing po sa akin. Wow, sir, saludo kami sa mga single father, single parent. And alam nyo, hindi ko naman nino-normalize, pero pag ang babae kasi, single parent, okay, normal. Pero no, iba din talaga pag lalaki yung single parent, no? Opo, ang hirap po. Kasi ang mga nanay, kaya nilang maging tatay. Ang mga tatay, parang ang hirap. Paano ka babae po ba yung anak mo? Lalaki po. Lalaki. Di ba? At least tataraki, Opo, no? opo. Taraki, sir. Sir, bilang isang Cordilleran, sa tingin mo po, ano ang iyong purpose po, no? Iyong pagkanta. Ano ang goal mo bilang isang Cordilleran? Yan, so ang goal ko po talaga makilala yung musika natin dito sa Cordillera. Yan, so minomodern natin yung gongs. Nilalagay natin yung style ng gongs sa ating mga kanta para makilala na tatak Cordillera ang mga original songs natin. And syempre, quality din tayo gumawa ng kanta. Aside, sir, from quality tayo gumawa ng kanta, ano, ang mga ibang ating mga babayan, ang tingin kasi nila sa Cordilleran ay medyo hindi maganda pa or hindi pa masyadong mataas ang tingin nila sa mga Cordilleran. Yung iba nga, di ba, lagi sinasabi na may buntot ba, yung mga, taga-bundok, ganun. Sir, ano ang mensahe mo sa mga ganitong mga pagtingin nila sa mga Cordilleran? And pwede mo bang isabihin sa kanila, ipagmalaki mo, sir, na hindi kami ganyan? So, kahit ano pong sabihin nila sa ating mga Igorots, yan. So, kahit ano pong pangungutya yung sabihin po nila. Basta maging proud ka lang na Igorot ka kasi noon mga Igorot talaga ang mga warriors natin. Yun. Sir, ano ang pangarap mo bilang isang musikero? Bilang isang musikero lang po, pangarap ko po. Yan, pangarap ko po talaga, makilala lang po yung mga sulat kong kanta, ma-push po natin, makadami tayo ng original songs para in the future, may kinakanta po yung mga kabataan. Yun lang po, hindi po ako nangarap ng napakataas. Yung sa makilala lang po ng konti yung ating kanta, ating mga original songs para yung mga kabataan din natin, ma-inspire po natin sila para sila din po yung susunod sa yapak natin. Wow. And sir, tutulungan ka namin dyan. Saan ka ba namin pwedeng mapanood, mapakinggan ang iyong musika and saan ka nila pwedeng message? Baka may mga, di ba, gusto kang yayain sa mga gigs, performance o kumuha sa'yo bilang artist. Sir, pwede mo na po i-plug sa ating Yan, kakailyan sa mga naghahanap ng aking mga original music videos and original songs. Meron po akong YouTube channel, yan, Dwayne Jones po, and syempre sa aking Facebook page, Dwayne Jones din po. Doon nyo po ako hanapin and din nyo po ako i-message para magkita-kita tayo sa mga event ninyo. Thank you po. Sir, baka may mga gusto kang pasalamatan bago tayo magpaalam, sir. Yan, nagpapasalamat na po ako sa Albertos Baguio and syempre sa Bellas Furnitures Appliances sa Buntok, Realtor sa Benguet Blues, Green Nara Campsite dyan sa Tuba at marami pa pong iba. Yun, grabe naman. Ang dami mo na palang sponsor, sir. Pero anyway, sir, no, maraming salamat po sa pag-share sa amin ng story and pangarap din po namin, makita ka namin anytime soon. Alam namin malapit na yun dahil ang mga Igorot ay porsigido, hindi susuko. Tama, sir? Tama. Kaya naman, supportahan natin si Mr. Dwayne Jones sa kanyang paglalakbay patungo po sa success dito sa musika. Yan nga po ang aking binida today. Sir, mag-hi ka na. Ayan, sa mga fans si Sir Dwayne, panoorin po natin siya, supportahan natin siya. And mamaya kayong pag-uusapan natin, huwag kayong aalis, tumutok lang dahil magbabalik ang Morning Balitaktakan. Sisi promise sa music ng batang 90s. Yes! Ayos to! Ayos to! Pa, ang lakas naman ang tawa mo. Sino ba namang hindi matutuwa dito sa online shopping service at cash on delivery ng TG Home Builders? Pwede din mag-online reservation for pickup. Pa, ano yung sinasabi mo? Ma'am, mapapakabitan na natin ng tiles ang bahay natin. Pa, baka the buwan pa
pwede mo isabay yung bubong ng bahay natin. Para sa quality construction materials, mag-TG Home Builders. Main warehouse and showroom at number 75 Ferguson Road, Gisad, Baguio City. Bucaucan Branch at number 73 Bucaucan Road, Baguio City. Marcos Branch at KM3 Marcos Highway, Baguio City. Sales Office Branch at number 221 at Tab Marcos Highway, Baguio City. La Trinidad Branch at KM6 Batag, La Trinidad. And Urdaneta Branch at MacArthur Highway, Urdaneta City. TG Home Builders. We turn houses into homes. Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Original News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. At nagbabalik po ang Morning Balitaktakan. Oras na po natin, alas 7:49 na ng umaga. Gising-gising, bangon-bangon na po ngayong araw ng Biyernes. Ngayong umaga po ang ating tatalakayin ay ito pong pagsisimula ng SEA Games 2021 dyan po sa Vietnam. Ayan po, ano? Nagsimula na po kasi ang ito pong palaro na ito sa Vietnam kung saan ilang beses din natin na inantay na mag-umpisa ito kasi it should be played on or malalaro ito or magsisimula ito noong 2020 kasi after ng Philippines na mag-host po ng SEA Games 2019, tayo naman yung susunod, Vietnam naman ang susunod. Pero because of the pandemic, nausod po ng 2021 at nausod po yan hanggang sa 2022, ngayon ng taon. Ano? So ang ating latest tally po sa ating SEA Games ay malaki po ang naging pasasalamat ngayon ng Malacanang para sa unang gintong nasungkit para po dito sa SEA Games 2021. Ano? Ito po ay nakuha ni Francine Padayos kung saan nanalo po siya ng gold dito po sa Women's Artistic Senay Tunggal event dito po sa 2021 Southeast Asian Games na ginanap dyan po sa Bac Tu Liem Gymnasium sa Vietnam noong Wednesday po. Ano. So malaking parangal po ang inaalay ngayon ng Malacanang para kay Francine at malaki din ito na karangalan para po sa pagsisimula ng SEA Games 2021. Ano. So dito po sa ating Southeast Asian Games, nangunguna pa rin po sa ngayon kasi ang ating kalaban at ang ating host ngayon na ang bansang Vietnam, kung saan malaki po ang nagiging advantage nila ngayon dito po sa mga iba't ibang palaro. Pero bago dyan, mga kabalitaktakan, kahapon po isinagawa itong formal ceremony opening ng SEA Games 2021 kung saan ginanap po ito sa My Dinh National Stadium sa Hanoi, Vietnam, kung saan ang naging flag carrier po ng ating bansa ay si EJ Obiana, na nanguna sa pagmamarcha ng mga 30 Pilipinong atletang lalaban dito po sa SEA Games 2021. So maganda ito dahil nga po sa ating latest update, ang nakuha na po so far ng ating bansa ay aabot na po sa isang gold. Isang gold pa lang yung nakukuha natin, 5 silver at 7 bronze medal. So ang target po sana natin maulit yung nangyari noong 2019 na napakaraming gold yung nakuha natin dito sa ating bansa. Kasi last 2019, just for the record, ang nakuha nating gold noong 2019 SEA Games ay 149, 117 silver at 121 na bronze medals. Pero ngayon dito po ngayon sa latest tally sa 31st Southeast Asian Games nangunguna ang Vietnam na may pinakamaraming gold, 10 gold,
Pumapangalawa po ang Malaysia na 9, pumapangatlo ang Indonesia na 3 gold at sumunod na po ang ating bansang Pilipinas, Singapore, Thailand, Myanmar na tig-isang gold, habang ang sumusunod na mga bansa na Brunei, Darussalam, Cambodia, Laos, Timor-Leste ay wala pa pong nakukuhang gold so far. Pero ang pinakamaraming nakakuha ngayon ng medalya ay itong si Vietnam na 10 gold, 7 silver at 10 bronze. So ito yung mga ito yung host country. So expected na may home court advantage sila ngayon dito sa ating 31st SEA Games So expected na ang mahigpit nating kalaban dito ay ang Malaysia, Indonesia at Singapore. Thailand medyo lumalakas din ang kanilang sektor ng sektor ng kanilang sports, and siguro depende kung ano yung mga upcoming games aabangan natin yan sa mga susunod na araw at kung sino ang ating mga kababayang Pilipinong magtatagumpay dito po sa pagsasagawa ng 31st Southeast Asian Games or 2021 Southeast Asian Games ngayong taon. Para sa ating mga sports or athletes ng mga Pilipino, malaki po ang aming saludo sa inyo sa pagbabandera ng aming bandila. Magbabalik po ang Morning Balitaktakan. Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV, ang aming channel nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng Free TV o Digital Smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Original News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. Linisin ang fan blades ng electric fan para mas malakas ang buga ng hangin pero mas matipid ang konsumo sa kuryente. Kung gagamit ng aircon, isara muna ang mga pinto at bintana para mas mabilis lumamig ang kwarto. Siguraduhin ding malinis ang aircon filter at condenser. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. Ayan, thank God it's Friday nga naman po mga kabalitaktakan. Napuno na naman po tayo ng iba't ibang mga kwentuhan, and ano kaya ang gagawin natin, Charles? Gusto mo ba mag-charades muna tayo kahit 2 items lang? Sige, pwede. Ayan, Pwede simulan yan. naman muna natin sa charades. Ayan na naman. Ito ay tungkol pa rin po sa ating eleksyon. Alright. National or kahit anong Numbers. national or kahit anong election-related na mga gamit. Alright. Ano yan? Mga gamit. Ikaw mauna. Ako ba muna ang mauna? Since ikaw na nagpasok niyan, ikaw mauna. Alright, ang akin pong unang ay, ito na. Ano, ang tagal. Grabe ka naman. Overtime. 1 word. 2 words. Alright? Ay, hindi. 3 words. Ang dami naman. 3 words. Kailangan ba kasama yun? Sige, ito na lang para sure. 2 words. 1 word. First word. Second, 2 syllable. Okay? Second word. 3 syllable. Okay, 2 words. Second word. Ikaw. Ikaw. Oo. Okay? You, yourself. Ano pa? Kandidato. Ano, lalaki. Lalaki. Okay. Ikaw, bakla. Second word. Sarili mo, flat. Flat! Ikaw. Yes. Araw. Tao yan. Babae. Lalaki.
Ano yan? Well, first word. Oh, i-action mo yung syllable. O, paano? Parang Robin Padilla. Sirit na mahirap to eh. Oh. Leody Di Guzman. Di Guzman nga kasi. Ah. Ay, naku! Ay, one point ako doon. 1 point ako doon. Oh. Ay, hindi mo na-gets. Woo! Oh, ikaw na. Oh, hindi mo nahulaan, 'di ba? Di Guzman. Oh, nagbabalita pa ako. Ren Di Guzman, gumaganon pa ako. Ang layo-layo. Wala, Ano talo ba ka yung doon. mga yan? Ikaw na. Alright, sige. Ano kaya? Talaan mo! Alright, sige. Ano? 2 joints. Nawawa. Ano? 2 joints ka. Hindi, alam mo na yun eh. Na. Oo, wait lang. Dali mo. 1 word. 3 syllables. Welga. BBM. Oh, wala akong maisip eh. di ba? Nakakainis, mga kabalitaktakan, no? Si Oo. Charles, lagi na lang po siyang talunan pagdating sa charades. Hindi. Wow! Antayin mo si Ma'am Shisheki. Ay, oo. Ay, wag na. Hindi na tayo magsha-charades. So anyways, gusto po naming magpasalamat sa lahat po ng nanonood sa amin all over Northern Luzon, Yan! Good La Union, morning! Pangasinan. Uulitin ko sa mga taga Pugo, La Union, especially dyan sa Pugad Adventure. Pugo pala, Pugo Adventure, because Ano nga? Pugo Adventure means Pugad! Yan po ang nag-iisang resort dyan na talagang mag-enjoy ka dahil punong-puno po ng adventures. Yan. Pero gusto kong batiin ang aking pamilya. Sa lahat po ng nanalo dyan, no, sa Northern Luzon, La Union, Pangasinan, congratulations! And sa mga residente po, patuloy po tayong mangarap para po sa ating mga Yan. buhay at para po sa bansa. May mensahe naman ako para sa mga nanalo. Sa lahat po ng mga nanalo, magpabalato kayo. Naku, ay ano yung balato na Joke yan? lang, oo. Good luck po sa inyong pagsisilbi sa inyong mga kanya-kanyang mga bayan at mga iba't iba pang mga munisipalidad. At babatiin ko na din po ang aking family dyan po sa Tagulili, Ilocos Sur, dyan, ang Limon family, and Fontanilla family dyan po sa Nueva Ecija. Good morning po. We have our international viewers na nanonood po sa aming Facebook, sa mga nanonood sa TV. Meron po kaming mga DJ boxes, i-message nyo lamang po kami kung gusto nyo ng mga information regarding that. Of course, alam namin, andyan kayo, Sir Alan Leviste, si Good morning. Summer Gayaw, si Olanday Rodel. Alam namin, kahit hindi namin tignan, alam po namin nanonood kayo. Dito sa Baguio City, gusto din namin batiin ang lahat po ng taga Baguio Cordillera. Magandang umaga po sa ating lahat. At yung mga tumututok na avid fan natin, Yes. makakatanggap po kayo ng DJ Box. Char. Wow! Uy, ano ba yung mga Joke pinagsasabi lang, mo? oo. Ayan, Oo. patuloy po kayong tumutok sa Morning Balitaktakan. At pasalamatan din natin yung ating mga sponsors Yes. ngayon. Ang Dizon Vision Clinic na nagbibigay sa atin ng malinaw na paningin, and also ang Musar Music na nagbibigay po sa atin ng iba't ibang musical instruments, and ang Batang 90s Milk Tea. Pampawi po ng pampawi sa mainit na panahon ngayong summer. Nalito ka doon, hindi mo alam, Dizon Vision Clinic ka pa. Pero tama isa rin naman. pong nagpapalinaw sa aming mga mata, ang Maranan and Ballesteros Optometric Clinic. Yan. We would like to greet again Pugo Adventure Pugad kung gusto nyo magliwaliw. Dahil weekend na po ngayon, dumiretso na po kayo dyan sa Pugad Adventure. We also want to thank ang nag-iisang mountain resort dito sa Baguio City, Baguio Country Club, and of course, TG Home Builders at NGCP. Nabati mo na ba yung NGCP? Oo, binati natin kanina. Oo. And Ano pang our nakalimutan mo? favorite pampawi, malamig po ang panahon. Madami po tayong lamig sa Yan. katawan na dapat tanggalin, sasakit ang ating ulo. Pero huwag kayong mag-alala dahil may mga produkto po ang Aldrich Corporation. For example, our favorite na pampahid, ang PAO, dahil wala nang aw sa PAO! Yan. Pau masahe. Yun. Yes. Yung blue sa akin eh. Yun yung Oo. binigay mo. Oo. Gusto ko sana yung malaki. Char. Oo. Ayan. Ay, nabuo na naman namin ang inyong umaga ngayong araw po ng Biyernes, at sa Lunes magsama-sama ulit tayo. Nakakasama niyo po sa diskusyon at tawanan, Charles Limon. And alam nyo ba na today ay isang Friday the 13th? Oh. Right?
Ay, oo nga pala, Friday no? the 13th ngayon, pero hindi tayo mamalasin kasi nanood kayo sa amin. Kaya naman, maraming salamat na kasama niyo, Randy Guzman, sa Lunes. Election fever pa rin kaya Election tayo. fever, Makikita titignan natin yan. natin yan. Tutok-tutok lang, magbabalik kami next week para sa mga umagang punong-puno ng kasiyahan dito pa rin sa Morning Balitaktakan.